Ato sa Death March, Braco Barn, Food Up, Cagayan de Oro City. Coronation Tournament Battle Boys, ito sa Oro Magsaba! Special shoutouts, Lunas Photography and Films, Roll with Love, Dopest Vista, Talent Trooper, KDC Studios, Teared Up Clip, John Noel Beats, Kalinaw Local Brand, special shoutouts sa itong mga hosts ni Libay, 088 Damos, OVC, special shoutouts sa tanong mga iksuna to dali. So, yeah, sundara na to boy! Barry loves you, my love! Gikan pag-agusan boy para sa tuwa, introduce yourself. Yo, Big 4DI, Repenes Town, shoutouts ka sa Ilangkatay Rap Battle League, Pasiklabay Rap Battle League bayog sa Bara sa Kalunasan. Salamat sa nan bayog. Shoutouts po sa Hydrate ug sa Underground Kings bay. Salamat sa sponsors, thank you. Yeah, special shoutouts sa Ilangkatay Battle League. So, Barry loves you, my right, introduce yourself. Ay, Bongkiaw, Death Notes, shoutout sa mga kauban sa trabaho. Shoutout ko! Lili ko! Okay. So, nakadaog sa coin toss si Big Fo. Ipili niya na mauna. So, first round para kay Big Fo, TSO game! Tournament na pods! Daghan na puy mang balagbag. Diriya na mabaw, ano kinsa joy na ay bayag. Kay parehas biya mi dako, ano akong kontra. Awi guramani sa body bag. Gisa-gisahon ko ni karon nga mura. Kuog nagsangag, round 1 game! Kitanaw na ko imuhang pas na battles. Yawatanan gabi kalaay. Di ba ni pwede pang main nga karakter? Ang bagay ani siya kay alalay, kay way energy ni mo deliver. Mura magikan ka palanay. Dili na gani kusog iyahang rounds. Magsige pa jog-jog ning giatay. Mauna ninyong representante. Pisti di mani kada og. Pahilakon ko ni karon nga muuli nig magdabog mabiya. Ani siya karon nga magkaon jud nig abog nya di ni siya makadawat nga ang dayo mo'y mas kusog. Mautaro nga po na imo ang obra. Di man kayo ba mauwaw ni si Gago. O parehas taga-represent sa tong lugar pero wakay nahatag nila nga garbo. Kay dayo pang mo represent sa TSO. Kay di limasa anong uban nga locals dito. Oo, maig na ng TSO ginana. Tungod na po sa inyo kay dagay mga maayo nga madamay. Kaya wala naman ni Klaro. Sir Lex, Sir Sean, ilesin sab ng kabuutan ninyo o sige ako nang magpakakontrabida. Aron kamong tanan magmatngon. Kano sa paman mo mag-step up o kanang dili na rapang hinong dancing yung pagbangon. Oo, panalamin ito tanan kiyaw o gisulod sa una-una. Dugay nakasiksena pero way kausaban ni mong sistema. Mo nang ayaw na pag-expect na imong karir maglas. Pantog di ay walay improvements, chin pa man di ay ni siya sa pass. Kay pipilaan na kaduwa. Kasi giraman gihapon ni og joke. Imbes na mo improve yung karir, yawan na himo na mag-joke. Kay di pa man tana ni tiguwang. Pero na may problema sa memorya. Abantog di ay siginig ka-choke na naman guru Alzheimer's ni si Puta. Kay bulok man ni si Bongkiaw. Feeling running a walk. O social status pa na, imong intelligence, huy ang tawag, anak broke. Kaya sobra na ni siya kakalat. Mong gipahipos na ni si Gago. Mong ni Ari ko dirias kagayan. Aron mang lampaso, kay rawan pa lang gani ni. Pero klaro nakaayo ang biya. Pag human na ni nga batil, huy ayaw na og duwa. Pamagihapon kay pulos, pagpuyo na lang dira. Banga! Eh! Siya daw nag-represent sa Cebu, sa trono sa Oro. Ana ang gago. May nagsugo po sa imo. Ana po siya nga. Iyara daw kong gisahon nga mura og gasangag. Klaro kayo, sige raglamon. Sa nana to sa batin, imong una-una pirmi sa kaon. Let's go. Yo, game. Bongkiaw versus unknown person. Parang di... Bongkiaw versus unknown person. Parang di yata to patas. Isang rookie kontra sa may abilidad na maangas. So baka nagtataka kayo. Patagalog banat ko ngayon. Yung BK ay nag-init, di mapigil yung kulo. Kaya nawala apoy ni Ron Aaron, pinasa niya sa akin yung sulo. Kaya, koronasyon game! Di ka pa hubog tapos sablay pa ang estilo mong dala.
Dito ay sabog ka at biglang natutulala. Agwat natin ay malayo kaya huwag ka nang magtaka na kahit malaki ka pa, tingin ko sa'yo ay nasa ibaba. Kaya halika dito, makinig ka, hayop ka. Wala kang patutunguhan dyan sa daladala mong arsenal kahit gawin mo yan ng grabe. Darating ang panahon na dyan ka gagong manadali. Ano pare, masakit? Di mo in-expect yung mangyayari, tila ba di mo mawari? Gagong masakit talaga yan, lalo na't magaling yung nagsasabi, oh. Masakit, magaling. Parang meron lang at wala, kahit saan ay pwede sumugal. Ito lang tandaan mo, iho, kahit saan sa dalawa, dapat alam mo tarantado kung saan ka lulugar. Dahil kabisado ko na yung laro. Di na kailangan ng kodigo. Tilagamay bawat galaw na parang kardo kay Hipolito. Hindi ito pang inspira. Bagkos madudurog walang laban. At tandaan mong iba akong mang-gaslight na susunog yung kalaban. Na wala respeto nyo sa akin. Kasi masyadong pabaya. Pero pag ako tumutok, lahat yan gugulpihin. Pag ako nagseryoso, parang nagalit na Muslim. Hindi mo to gugustuhin, kaya takbo! Habang may oras pa dahil di kita tatantanan. Kahit rugi ka, ipaparanas ko pa rin sa'yo yung madugong labanan na sa battle mode ako ngayon. Kaya malabong mapigilan. Iisa-isahin ko kayo at mga liig nyo gigilitan. Walang awang pagdurusa ang gagawin ko sa iyo. Papakainin kita ng sariling laman loob mo kapag nauuhaw ka. Ako na bahala sumalo. Dahil kapag nauuhaw ka, ako na bahala sumalo. Dahil gigripuan kita sa tagiliran at yung dugo mo ang ipapainom ko sa'yo. Ano? Buhay ka pa? Relax ka lang. Nasa unang round pa lang tayo. Marami pa ang mangyayari. Pagkos panimula pa lahat, mas delikado yung pang finale. Kaya magpakalakas ka muna. Yung hubog pakiayos. Dahil di kita titigilan kapag di kita naligpit ng maayos. Step up, pancham! 1-0. Yawa, hubog daw sa laro. Kasi yung standing diri sa liga, yawa, wala na'y klaro. Banga, yawa. Duwa ka baboy ang nagkontra. Duwa ka baboy ang nagkontra. Ang puro jud ni pasiaw. Oo, baboy versus baboy, pero ikaw karon ang maihaw. Round 2 game. Kay duwa ka tambok ang nagkontra. Nga sa kadaugan kay nag-ilog. Oo, proud ko nga tambok ko, ug di na ko na ikaikog. Kay gwapuhon man sab nga klase. Kung di jud angay nga masipog. Oo, tambok jud ko bay, pero at least na ako'y liog. Kay na iya ang style. Hilig mang hinaway sa iyang kontra. Mura jud pod bayag, di sa wayon ning diputa. Kay gwapo na kay kas paminaw nimo no. Yawa kuwang magkagkulata. Aw inana jud na bay basta wa gitarong padako sa iyang mama. Kay kusog kay ka mang hinaway. Unya imong nawong mas pangit pa sa bulhog. Awar gunang imong nawong wa pagani gikulata pero mura na magibugbog. Kay grabe ka iro daw ni batasan. Musa ayaw jud mo og sundog. Pantog dahi grabe ni kabuli, mura man gid pod dahi og bulldog. Mura man gid pod dahi og bulldog. Inaana ka mang gago imong kontra mahilaw. Kaning pangit nga hinawayan diri sa ko makatilaw kay feeling rani siya nga maayo pero wa manigalaw. Kung tanaw-tanaw pod lagi sa samin ay magpakaulaw. Ay, kusog kay ni siya mang hinaway. Kusog kay ni siya mang hinaway. Kung tanaw pod kusog kay ni siya mang hinaway. Ay kay grabe yun ni siya kahinawayon. Kung tanawa pod panag sa imong kaugalingong refleksyon. Maunang cancer ka. Dala na kay ka na infection unyag na mental health pa ka ang tawag imo depression. Kaya nga kung katambok ang gigamit aron mahimong arsenal. Hala sige pagpakatawa na lang dira kay di makakasabay sa technical ang imong sitwasyon diri 50-50. Inana na ka critical murag na kig puglo ni nga private niyang kalaban general. Kidagan pay mas kusog sa imo bisag bag-o pa ng salta. Maguwang rabi ani gamay kay Shaq Giloko tas murag si kinsa mo asta. Ayo pagpiniling nga gahi kagudi ka mo consider nga banta. Gialani nga veterano. Pang rookie man lagi gama.
Pero round 2 pa lang ni. Di pa mahuman karong kasakit. O promise na ako na sa inyo nga di ako ang tambok na mahog karon sa bracket. Day. Yaw. Ingon siya. Battle lang puro baboy. Di ko musugot gaw. Di ko musugot nga ikaw baboy, gimura kag kabaw. Buang ka? Baboy ka? Sa kuwa di ko nimo mader. Dako kay ka nga gummy bear. Laro mo ba daw? Game. Yo. Game. Galing Agusan del Sur kalaban ko. Anong kaya mong ipagmalaki? Bukod sa katawan mo gago para kang palaging natatae. Lex, may insulto na ako sa'yo. Puro na lang rookie ha. Ganun na ba kababa tingin mo sa akin? Walang bitaw tong Big Fu. Mas delikado pa yung Big No pag nagsulat ng malalim. Kasi wala kang binatbat dito. Sa turna, pabigat ka iho. Bonus round lang, kumbaga may pang warm up lang ako dito. Isang bagong sibol na agresibo. Pag pinalagan mo naman pinabalik sarili sa pagiging bagito, di ka uubra. Kahit magtawag ka pa ng kampon mo gago. Kaya kong mag-isa, di ako sanay kumain na may kasalo. Ako'y kanibal sa verbal. Lalamunin kita sigurado. Hanggang idighay ko na lang kaluluwa mo't pagkatao. Ano, Big Fu, gising na. Dapat mamulat sa katotohanan na di lahat ng lumalaban ay merong kalaban-laban kaya tutok ng baril sa ulo. Hanggang mabutas yan, parang naglalaro lang ng dart. Bullseye pero sa ulo lalagyan. Bibiyakin ko ang bungo hanggang yung utak ay masilip. At doon ko ihihian para magkalaman ng isip. Puputulin ko ang iyong kamay hanggang magdusa ka ng walang hangganan. At tignan natin kung gamay mo pa ba yung laro ng kapalaran. Ano? Di ako malalim. Mababaw pa nga yan kung susumahin. Ang sa akin maabot ng tao mensahe na may sakit na nasalin, ganyan mag-isip, malawak. Yung aral siniksik sa ulo. Habang ikaw pilit na mga linya, yung iba wala pa sa hulog. Kaya isagad mo na lahat. Ako'y naglalaro pa lamang. Di ka makakaisa parang naglalaro AI kalaban. Magaling ka? Sige, di ako hadlang sa pangarap mo mismo. At tandaan mong daig yung magagaling sa matatalino. May last round pa ako, kaya huwag kang masyadong pakampante. Sabi ko nga sa round 1 na mas delikado yung pang-finale. Di ko pa abot kapasidad ng yung utak abno. Galingan mo pa ng maigi para di kita mabansagan na bano. Botchok! Yawa, ingon siya, di daw siya ganahag na kasalo. Kung nagpailara jud ka boy, nga si Rock kay kagago. Round 3 na! Hapit na ni siya ma-finish. Maong say your last goodbyes kay ikaw ang una sa kong hit list. Limpyo nga pagkapatay o walay sagol monkey business. Mapatay ning Arkanghel maong mangayo og forgiveness. Kay ikaw ang unang niturok pero wa man kasukad na munga. Kugay na kay kadiri abay pero wa kay achievements nga natamasa. Kay labong nakaayos kadugayon. Pero may raman di ay sa forma. Kay kung dili lang putungod kadugayon, rapping stock ra ka sa liga. Butwan si Dios Cebu gapadayon kus pag-arangkada. Laos-laos na libay mamura 120 ang kurbada. Way pili nga lugar inanak ko kakursunada. Tanan mo harang sa kong dalan ng resulta kay disgrasya. Kay veterano lagi daw, yaan daw amdam daw permi nga makigera. O sa ako agyat mga baguhan pa sa eksena kay way improvements imo gama. Ug mauna ang problema. O karaan nakakyaw pero na-stuck kasi imong era. Kayo bay-ubay na taog battles, pero mas angat ako ang name. Sunod-sunod ako ang battles, ginaignan na kong insane. Di basta-basta ning mapalong, inanakakusog ako ang flame. Kugihan jud ni mo battle kasi ang merit to the game. Tapos sa battle nilang J-Crime, niya na ba siya nga approach nga taga bukid nun. Ning andar na pod ang iyang kapilingon. Gabi kapayason, ni bisan ka isawa man nimo nabutang sa mapang bukid nun.
Kaya gimension di hapon niyar madungog iyahang name. Hoy nangayo pa kag credits bisag walay ang ay i-claim. Hoy gapadayon di hapon nila ang scene bisag wala na ka sa frame. Usi pagtuon ni mo hoy bay dili pa ka pang Hall of Fame. Kasapot mat sound into the map. And that's how I'm going to be seen. Andam ni ready nga mo battle tawaga ko og war machine. Rap in San Francisco gahatag ko glory sa among scene. Mawasak ni ron si Bongkyaw na mura o Palestine. Kay morning nga mga rapper tong hangul kaayog fame. Pero pagkabus performance si kapasar gabi ka lame. Nastak naman niyang kari sa usad ay fuck. Nastak na siyahang lane. Wa man di special ani niya nga murag t-shirt na plain. Kay wa ko ning ari diri aron magkalat maong ako aning itodo. Kondisyon kaayo gears nakaalay nagnakatono og ihatag ang tanan paras corona og sa trono. Time. Yo. Game. Finale na! Ito na yung sinasabi ko sa iyo. Ayod da. PM na da, inom da. Yo, finale na! Ito na yung sinasabi ko sa iyo, kaya maghanda ka. Tiisin mo bawat bitaw ko na parang pinapagalitan ka ng iyong mama. Ang baho mo na! Mukhang kulang ka sa basa punggok. Total nandito ka na rin naman, papaliguan na lang kita ng suntok. Busalsal sa iyong bibig hanggang di na makaimik pa. Sampal sa batok. Ang inang lagkit De, seryoso. Hindi kita pakakawalan hanggang di ka maaning. O sige kami na pogi. Pero gago wala ka pa ring dating. Iba ako magpasiklab. Talagang hindi mo mapigilan. Apoy niya daw lumiliyab kaya sa akin siya naiinitan. Gago bading ka ng sobra. Di talaga yan mapigilan. Ito ka mauko. Tsupain mo ng kabilaan, tarantado. Wala ka pa sa kalingkingan ko kaya hindi to patas. Akala mo swerte mo na ngayon? Gagawin ka ako mismo yung malas. Wala akong pinapalampas. Kahit sino ka pa dyan. Dudurugin ko buto mo hanggang magkasa sa lalagyan. Nagtagalog na ko. Itagaan di kag partida. Ni atbangan, drakonimog, mga linyang, irabinta. Inyag sa paon lang di kag ayo do. Sa paon lang di kagayo do, aron makamata ka sa tinuod. Ingad sa paon lang di ka do, aron makamata ka sa tinuod. Nga matungkad ra nimong kalaom pero mabutang ka sa panganod. Kumpiyansa ra kay ka. Abi nimog naa diri ang spotlight. Gago na adunay suga pero para sa imong lamay. Ay dugay na ka nga gidagkutan. Gidawat na ka matuuran. Kalag na lang ka karon nga di nimo dawat unsay hinungdan. Si Bongkyaw lang naman, ug wa nay lain pa sa nginlan. Pero legal nga pamaagi, tika nga gikapsan na isugo sa taas, nga kinahanglan na kambugtuan. Og limpyo nga trabaho, boss, kailangan ako ninyo bayaran. Maukin sa isunod, linya, aron maisara. Abi nyo, puro ra ko jokes ha. Awo, gikilaw ra. Naana ko isa, duwa na lang kulang para sa finals. Ing anak kabagsik. Kita-kits ka sa sunod, sa karon crowd na lang kabalik, butoys. Salamat sa mga rep.